Ano yan, elementary lang yan eh. Sabi ni pare rin eh, kinder pa na si Leonard eh. Next. Ano ba alisin mo? Albuhin kita dyan, ha? Pangit eh. Hindi naman balansado eh. Kinachat lang kami ni pare rin. Banding tayo sa mga. Eh, biglang namatay. Binabi nga ang table na yun, legend yung lalaki. Uy! Wow. Foul. Magshot. Naubusin lang. Kanto. Uy, shoot. Pang-vlog eh, pang-vlog. Ano na pala ito? Ay! Mga nag-video, don't forget. Guest time to guest time eh. Blessing. You know. Uy! First game pa lang. Uy! Uy, sumihat pa rin. Agad to si kakain. Tangina, wala talaga ako kampi sa oras na to. Manipis pa nga eh. Kakamayin pala. Wala, kahit ano pwede. Pasok sa balota. Lamig. That's right. That's right. Dikit na. Dikit ng Maya.